Oi. So, welcome welcome back guys to Project Offbeat Podcast. It's your host, Lance and Matt. Kami, guys. Uh, this is actually one of our very first few shoots for season 5, right? Um, and we have such an exciting season for you know. Uh Matt, ka? Your your is looking vibrant, pare. How are you doing? Oh, I thought it needed a change up, pero alam mo, we, we've been out for what? 2 months. What have we been working on, Lance? Do you know? Yeah, I mean, it, medyo naging busy tayo sa mga events um, coverage natin for Offbeat Communications, no? Which is this, you know, startup that we're doing, diba? Uh, but iba pa rin yung content creation, iba pa rin yung mm. nagkikwento ng stories yeah. of others, right? So, yeah, I'm I'm thrilled that we're back into doing this, Matt, no? Um, Nakakatuwa lang, Matt, because in one of the events that uh we did... uh I think you were out of town then, so I took charge yeah. there with different talents no? Um I happened upon a really, really great person. Uh so you know when I was holding my camera, shooting, you know, coverage on that event, no, na big ako dito sa person to, kasi grabe to sumayaw, right? And wow. I am very, very thrilled, matt to actually bring her and onboard her to our show today. Because uh I just I just learned that she is a K pop. Dance coach, uh, mm -hmm. diba? So it's a very, very, very unique career, right? And um, you know, uh, so guru just a just a quick background on on her, no. Uh, her real name is Jasmine Sagmayao. but you know, people tend to call her Coach Jaja, right? So, tanong natin later on, no, bakit naging ganon yung name niya? And yeah, she is a dance coach in Tads. ph or Tads is actually. Uh, acronym for the adlib dance studio uh, Ang astigmat, and this is actually just located here in qc um and basically she's also a dancer in the dance group adlib no which i would think is a subcategory or subunit or or what they call subunit no subunit or sub <laughs> subunit um, um, tads, right? uh, but anyways anyways Without further ado, Matt, I would just like to welcome uh, Coach Jaja to the show, right? And we're really thrilled to have her talk about the career of being a K-pop dance coach. Coach, welcome to the show. Magandang gabi sa'yo. Hey, hello everyone. Magandang gabi. Ayon. Hello, hello, Coach. Magandang magandang gabi sa'yo. All right, Matt. So, uh, unang tingin mo kay Coach, right? Uh, what are you feeling? You know, what are you what are you getting from her vibe right now? I can see the highlights Mukhang dancer. Yeah. <laughs> yeah. <laughs> is like one of our video editors coach and uh, i'm sure she saw a lot of the clips that uh, you did in that once night you pre-concert oh, yeah. natin for the upcoming party so twice right what does twice mean to you coach well uh, just to break the ice you know Mm, twice, not because kamukha kahawig ko daw si Momo pero hindi dahil doon syempre I love Twice kasi parang pag nakita mo sa kanila ang sarap nilang tignan lahat sila parang ang gaganda nila, parang gusto ko sila, pero ganun parang someday gusto ko maging ganun sa kanila so ayun hanggang sa na-addict yeah. na rin ako sa kanila, then also syempre yung dance kasi alam mo yun, parang iba yung atake ng Twice nung dine sila parang minsan pa parang ang daming mga hate pa pero hanggang sa kinalaunan they love na rin what they always give to us so, eh, yun. Mm -hmm. Gansan, mm -hmm. ayun hanggang sa ngayon pupunta ako sa twice concert day 2 okay. let's go ay, ay, tayo ako, pero sorry ah uh, coach day 1 ako Kaya, day 1 kami ni Lance eh. oh, day 1 kayo birthday. day 1 yes. kami di ba Monday may pasok wala <laughs> iyakan na lang di ba? iyakan na lang Sabing right? uh, uh, Twice is like one of the most hardworking and consistent K-pop groups out there. Na parang hindi lang model. -model they produce music and they produce performances, right? So um, yeah. it's, oh, it's a thrill to to really see you in that uh, pre-concert that we did, Coach. No, um, so Coach, you know, let's get the ball rolling with your dynamic and unique career that is being a K-pop dance coach, right? Um, first of all, quote, I'm I'm always wondering, how did you get into this career? The ba niche na to, eh? unique career na to, right? Uh, you know, who, who, did right, anyone right. or did the moment you know bring this to you? Mm, yeah. Uh, being a professional dancer or a K-pop dance coach, it's really a dream come true for me. It's a unique kind of work that you wouldn't realize can really turn into a career. So and it's it's hard but rewarding. So for for me, this one dancing, lagi ako may takeaways. So kung akala nyo parang di ba dancing or some part of it, sa nila ah sumasayaw siya ganyan ganyan. Pero lahat kami mga dance coaches Lagi kami nagpre-prepare. Parang sa school lang din yan. Kapag mm. magtuturo kami, hindi lang siya basta-basta na um, ibibigay mo lang yung sayaw yung koryo kung ano na yon yun na yon hindi pinag-aaralan namin siya we also do researches and also nakatulong yung youtube din sa amin kasi whenever we want a dance practice doon lagi lang namin pinapanood tapos iba din kasi kapag nag-aaral ka para sa sarili mo like me kasi hmm. Uh, a fan ako tapos sumasali din ako before ng mga kpop dance cover contest and also mga K-pop cosplay. Iba kasi siya kapag inaaral mo lang siya sa sarili mo. at uh, di difference sa pag iaano mo na siya sa mga estudyante. Kasi mm. madaming stages, madaming steps. Siyempre kailangan alam mo yung countings. Alam mo kung ano yung proper way kung paano i-deliver this um, this steps kasi pag tayo lang naman sasaya okay na yan basta maganda yung bigay mo basta may energy ganiyan pero pag kunwari sa class na iba na siya. Uh, iba't iba ibang mga coaches, iba din yung diskart nila. Pero pag ako nagtuturo, gusto ko din really research yung mga dance group, yung mga K-pop artists kasi gusto ko makakonect lagi sa mga estudyante ko. Like ano may pag nagfa fangirl ka, pag na alam mo yung coach mo na alam niya kung ano yung tinuturo niya, parang mm. very reliable, 'di ba? So parang ganun din lang yon. So With a lot of my experience, sinishare ko lagi sa mga estudyante ko na gusto ko sa class na to, i-channel nyo yung bias nyo. Ma, ganun wow. <laughs> ba? Kasi, yes, kailangan i-channel mo yung bias mo na parang magpe-perform ka sa ganitong show, sa Inky Gayo, sa Mama Mnet, kung ano pang gusto ng show, gusto ko pag nandito kayo sa studio, star kayo. Pero mga ganun. Wow. Sino ba may main bias mo, coach? Ano ko madami akong ano bias group lalo na pag second gen start tayo sa Super Junior SNSD agad. Ay umabot ka pa doon, coach umabot ka pa no? dono. Oh my gosh na na age. na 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 napapasayaw si Coach Conte when, when answering oo, oo, gan the question. Oo, talaga. <laughs> Sorry guys, dami ko lang ano. Parang sumasayaw din ako pag nag explain or pag nagkikwento. Yan, makikita nyo kung paano din ako nagtuturo. Very nice, ganito. Nice, like, uh -oh. Yung mga dancing uh -oh. Wow! <laughs> Coach, ano yung <laughs> ano mo? Ano yung dance dance background mo? Is it more of ballet? Is it hip hop? Is it Um, what? Pop and lock, 'di ba? What what's your dance background? Oh, style. MHR. Joke lang. Uh, Ang <laughs> style ko, ano 'yun sabi ko? Siguro open style. Very open. ano naman, eh, uh, open style siya. So I think very kahit anong genre na sasayaw niya, ay mm. gano'n. Yes. Technically, I siguro background ko sa bahay Siguro urban, very urban siya. So mm. um close siya sa lyrical. Mga ganun. Yes, it's may parang foundation kasi um nag-start ako siguro sa pagsasayaw. Hindi. Nung ano pa naman, siguro bata pa lang ako, sumasayaw na ako. Anak ako ng Sex Bomb, Spaghetti pa babae, oh. Spaghetti pa taas. Mga ganyan. Very intermission number lang yung mga pinagsasayaw ko. Siguro nung nag-ano na ako, sayo is nung third year college. So, ganang ano ko anong year 'yon, basta 'yon. Mga way back in college pa. Ver late bloomer kasi ako pagdating sa sayo uh -oh. na parang sa sayo talaga na industry sa ako lang nalaman yung mga ibang genre. So, ayun, na-discover ako by my schoolmate. Yeah, tiyataw ko siya tatay, tatay-tatayan ko nung college. So, siya din yung parang naging bridge ko kung na ako ngayon. Yan. Tapos siguro, mas more on maraming background sa K-pop. Kasi kapag love mo na kasi yung K-pop, mapapasayaw ka na rin. Pero gusto mo na ding aralin yung sayaw nila. Siguro nakatulong sa akin yon yung pag, um, paggagaya ko ng mga dance steps, mga pang babayit. Bait kasi tinatawag namin kapag uh -oh. meron kaming aaral din na nasayaw na gusto namin. Tapos ayun, siguro sa pag, through biting different choreos from boy group to girl group, siguro nakatulong sa akin yung sa pagsasayaw ko. Yan. Kasi nung nag-audition din ako nung college, I think parang 21 din yung ginamit ko. Tapos <laughs> ginawan ko lang siya ng koryo choreo, choreo Yan. Para lang may pang-audition ako. Tapos ayun. nag lang. More on training. Yeah. Hindi lang lahat sayaw. Sayaw-sayaw madami kaming train, duman kami sa lahat ng trainings. Uh, akyat ng bundok, takbo dito, takbo doon, lalo na sa Baguio. Um, sorry, mm. action actually, taga Baguio kasi ako, doon ako nag-aral. So, imagine nyo, yung pagtakbo namin, bundok talaga. So, kita nyo yung muscles ko sa, ano, sa binti. Wow. <laughs> Yun yung, ano, the result of it. <laughs> But with you, you took it to another level, which is you, you mentioned earlier, no? Iba yung feeling na tinuturo mo na to eh, right? How did you happen upon that you are able to become a dance coach? K-pop dance coach specifically here in the Philippines. Because honestly, mm -hmm. yeah, without seeing you without uh knowing about you, or without researching you. I didn't know that that was a career already here in our local scene in the Philippines, 'di ba? How did mm -hmm. you know about this? Ba, merong bang mga naging uh merong bang nakita mga websites or something or did someone tell you about you know teaching K-pop as a as a dance class? Mm, okay. Um, paano na punta sa pagiging dance coach ngayon sa Adlib mm. is simply yes. in-invite ako nung tatay-tatayan ko din. Si, uh, his name is Kyle, yeah, one of my colleagues uh, way back in college. Siya din yung naging tulay kung bakit ako nandito ngayon. Kasi, nag, um, chinat niya ako to have an audition. Actually, I didn't know ad adlib before. I'm sorry. I'm sorry, Miss mm. Joe, our director. <laughs> and and <laughs> di ko kilala dati yung adlib. Parang ayun nga, yung yung mundo ko lang SK pop. Siguro 1 million. Yun, yung mga dance crew na alam ko. Tapos dito na sa Philippines. So um, before parang ayoko pa, nung in-invite na ako mag-audition, hindi, sabi ko, hindi, parang di ko pa kaya, ganyan, ganyan. Nagsasabi na lang ako na, oo, oh, oh, sige, sige. That's way back January, matandaan ko. Tapos, after nun, sabi niya, hindi, try mo lang. Ang, ang means of training ko lang naman, or sa pagsasayo nun, is TikTok. So, di ba nung pandemic, lahat tayo nabalew sa TikTok. So, yun lang din yung ginagawa mm. ko nung pandemic. So, yun doon lang ako sumasayaw ng K-pop. Actually, K-pop din. Tapos mga puro second gen. So, kapag binisit niyo yung TikTok ko, makikita niyo lahat yon Puro mga K-pop cover. So, ayun. Um, fast forward, noong January, hindi ako nakapunta. Sabi ko, busy ako kahit hindi. Sabi ko, dami ko pang rason noon. Tapos, hmm. sabi niya, ah, uh, anak, anak anak ano kasi Dawag, sabi niya sa akin, hindi okay lang kasi na-move yung audition nung February. So, sabi ko, okay, sige, kung para sa akin to, para sa akin. Parang humingi na ako ng sign. So, siguro yun na yung sign ko na parang, uy, mag-audition ka na. Parang ang dami, ang dami mo na ginagawa. So, ayun, nag-audition ako. Fast forward, nag-audition ako, nakapasa ako. At first, talagang intimidating yun, the ad-lib. Kung isusearch na siya, um, Siguro ang pinaka very famous sa kanila is the rainbow background. Ayun kung nasa situ siya. Um, yun yung alam ng lah lahat ng tao is the rainbow background. So ayun, the ad-lib. Tapos dahil doon, um madami kami noon nag-addition. So nakuha naman kami half of it. Then nag-start na kami mag-training. So, nung training na yon nag-work pa ako. So, nasa corporate world pa ako. Hindi pa ako full-time dancer noon. Um, passenger service agent pa lang ako noon sa NAIA Terminal 3. So, pinagsasabay ko yung work ko noon at yung pagda-dance ko. Tapos, ewan kung paano ko siya na-survive kasi meron yung mga rehearsal namin na umaabot ng 2 a.m. Tapos yung pasok wow. ko sa airport is 5.45 a.m. So, wow. isipin mo from Cubao, tapos yung dorm ko is sa Pasay. So, after ng 2 a.m. naming rehearsal and everything, minsan mas late pa doon, uh, sasakay pa kami nyo ng carousel. Kasi yun na lang yung hindi pa na-introduce sa akin yung ibang, yung, yung motor, yung angkas, or... Ano, hindi pa na. siya, oh, di pa siya na-introduce sa akin. So, dahil nagtitipid din ako, ayun, nagka-carousel kami. Like, ang haba ng pila noon. So, umaabot kami sometimes one hour or more para lang makasakay. Tapos after noon, bebyahe, bi mag pa ako kasi iba yung way pa nung pa-airport eh. So, ayun, dami pang travel noon. Then, siguro pag-uwi ko, dumating na ako sa point na uuwi lang ako para maligo. After maligo, pasok na agad sa sa so work ko sa airport. So ayun. Salamat naman sa Dios na survive ko siya. Pero ayun, um nagresign na rin ako and I decided to become a full-time professional dancer. Uh, mahirap siya. Hindi siya yung parang binigay lang sa akin, pasok na ako, dance coach na ako. Hindi siya ganun. Pinaghihirapan namin siya. Kailangan mong um improve yung sarili mo na na maging dance coach ka ng, ng studio na to. Kasi hawak mo na rin yung pangalan nila. Hawak mo na rin, ikaw na rin yung mm -hmm. image. So, it takes a lot of training, takes a lot of dance classes. Before hindi pa, hindi, hindi siya libre yung pagda-dance class namin before. May bayad pa kami kahit trainee lang kami noon. So, kailangan na magbayad. Yeah, yeah. Ako, masi masipag naman ako. Kahit, kahit may bayad yung pagda-dance, uh, take namin ng classes sa studio, pupunta pa rin ako kasi gusto kong matuto. Kasi kapag, mm. ayun nga, um, kapag gusto mo talaga maging dance coach, pero hindi ko naman naisip na pumasok ako dito para maging dance coach agad. Gusto ko, pumasok ako dito, gusto ko kasi matuto, gusto ko pang mag-improve ng mag-improve lahat ng mga naaral ko before, gusto ko mas matumbasan pa yon Kasi ayoko lang nang andito ko. Gusto ko lagi pataas ng pataas. So, nasa akin lang yan. Siguro masipag lang ako. Ewan ko kung paano ako natutulog. Pero ayun, after ng, <laughs> ng work namin, um, <laughs> nagka-class na talaga ako. Tapos ayun, siguro, ang tawag dito, kailangan lang talaga ng determination. Tapos, tiwala lang sa sarili. Kasi madami, madami kang pagdadaanan. Hindi lang, hindi lang yung sayaw. Siguro pati pera. Umamot din kami sa punta na um, kailangan namin ng pera, hindi namin alam, lalo na yung costumes, yan, dami kong, mm. dami -hmm. natutunan, as a professional dancer, hindi lang kailangan yung, yung suot mo na shirt-shirt lang or something, dapat presentable mm -hmm. ka. Kasi may kita ka ng mga estudyante, sabi nga nila, ikaw yung image. So, kailangan mo din ng effort para sa sarili mo, sa appearance mo, and everything. So, with that, napagdaanan din namin yan. Hanggang sa, Siguro nakakita din ng director namin na masipag ako. Pag masipag ka naman, syempre, pag masipag ka namang anak, 'di ba, bibigyan ka ng prize. Siguro yeah. mga ilang months din na trainings 'yon. Um months tapos sabi nila mahilig alam naman nila na mahilig ako sa K-pop kasi every time na may K-pop class, present ako. Syempre, pag K-pop, <laughs> ano ka na, ida-bidaka. Eh ano ako dyan, yan yung class ko para sa akin. So, yan, I'll take a lot of um, K-pop dance class. And also, um, yung iba kasing mga tawag dito, coaches, hindi naman sila K-pop. So, parang ako, sinishare ko yung mga knowledge ko na kung ano yung alam ko sa ganyan-ganyan. Hanggang -ganyan. sa may time na, I think, pinatry sa amin na magturo kasi minsan absent yung mga coaches. So, kailangan ng sub. So, ayun um, sabi nila kung pwede daw ako. So, nag lang ako. Tapos, nung pagka-try ko naman, it was successful. Siyempre, nakaka-nervous nakaka yung first time mo. Tapos, magtuturo ka na. Tapos, ayun naman. Pero na, na-survive ko naman siya. Kasi may kasama pa naman ako doon. So, pag may kasama ka, okay pa siya. K-pop din yung kasama ko na yun. Uh, K-pop fan. So, pag nagtuturo kami, nakaka-relate kami sa isa't isa. -tisa. Parang alam na namin kung ano yung ituturo namin mga ganun. Hanggang sa, ayun, um, na-prove na namin and binigay na sa amin yung title na isa kami sa magiging K-pop dance coach ng Adlib. So, ayun, mm -hmm. pinakilala na kami sa mga sa mga sujante which is dati, classmate namin. Ngayon, kami na yung magtuturo. Ano ganun? Wow. So, you, you earn, you, should, you should earn lahat ng ginagawa mo. Hindi lang siya ibibigay sa'yo kasi gusto mo lang. Kailangan mo siyang i-earn. Uh -oh. Pag may gusto ka, kailangan mo ipakita na gusto mo talaga. Hindi dahil gusto mo lang siya, dahil gustong gusto. Lang. Pero dapat, yung tutumbasan mo pa. Mahal mo na siya. Parang mm -hmm. life mo na. Ganun. And the, tapos naman siya... You need to put in your, siya, ano, your hours. Mm -mm, hindi hindi ko naman tinitignan na ano lang to. Sayo lang to. Hindi. Uh, ano na siya. Work na siya and my life as well. so right. Siguro nagbunga mm -hmm. naman yung paghihirap ko, yung effort ko. And then, dito na so, ako ngayon sa harap nyo. charis <laughs> Coach, I know. Um, so I guess what's the biggest difference, no, from hmm. dancing in front of people, yung mga audience, diba, versus dancing in front of people you're supposed to teach, yung mga students mo. So what's mm -hmm. the biggest difference there? And ayon, uh, ano yung mas prefer mo siguro. Okay, okay. So with that, sa so tingin ko wala naman siyang pinagkaiba. Uh, same lang yung effort na binibigay ko kapag nag um, nagpe-perform ako sa mga estudyante ko at sa mga audience with our show. Um, lahat yon same lang. Same lang siya. Lahat ng effort, lahat ng time, same lang din. So parang gusto ko kasi kapag nagpe-perform ako, bibigyan ko sila ng parang pang world-class performance. Ayoko nang parang dahil estudyante ko lang kayo, ito lang yung ipe-perform ko sa inyo. Siguro parang mm. 50% lang sa 100% energy ko, ito lang bibigay ko. Hindi. Gusto ko same lang siya. Gusto ko um, may quality pa rin kapag pinapanood nila ako. Kasi um they will take you as one of their parang motivation, inspiration. So parang, syempre, oh. kailangan pag magpe-perform ka sa kanila. 100% 'yung ibibigay mo. Hindi mo sila dapat tinitipid. Kasi ikaw na 'yan eh, talent mo naman 'yan. So, bakit ko siya ipagdadamot kung kaya ko naman ibigay lagi ng 100%? So, sa tingin ko wala naman siyang pinagkaiba. Siguro ang ang difference lang is um makeup. Ah, may may difference pala 'yun. Kasi kapag, pantular sa tama. show, iba naman 'yung ano, iba 'yung make-up namin Tapos, iba lang iba din kapag normal. Siguro doon lang ako nagkakatalo-talo. And <laughs> With the costume, I think same lang din. Kapag mag ag-aatin kayo ng class namin, naka-costume din kami. So parang china-channel din namin yung bias namin kapag nag nagtuturo kami. Yes, nag-co-costume -nag kami. Hindi pwedeng t-shirt t-shirt lang dito. Kailangan pasabog din kapag nagtuturo. So I think stage there's no difference. Always stage yes, performance. Yes. Stage performance. Stage so, not kahit sa classroom. Oh. Yes. Okay. Uh <laughs> Coach, I want to pick your brain now. Because no? uh, when I looked at Adlib's uh, website, I saw your fellow mm. coaches were, were teaching different kinds of dances. Uh, may 2000s, my mm. hip hop. Uh, meron din yeah. drug kind of performances. Right? Yung parang slay, slay, I mean, slay ground? Uh, slay ground. Slay ground. Yes, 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 yes. <laughs> um, so, yun, so medyo, medyo dun, no? and, and, and I saw your persona, which is really K pop dance classes. right. For you, what is the difference between the dance of, you know, the K-pop culture, you know, the K-pop dances compared to your other, you know, counterparts na tinatunay by your own know, coaches? Yun. So, thank you so much kasi, ayun, na, napansin mo siya sa talagang nakapag-research kayo with our, uh, with our studio. So, ayun, siguro ang pinakaiba lang um, with our classes compared with the K-pop. So, Actually, with that, hmm, paano ba natin mapag Hmm. I think siguro, lahat kami mga dance coach sa Adlib. We have different personality and um, different techniques when it comes to teaching. So, ayun, kung nakikita nyo, iba-iba yung mga pangalan ng mga classes namin kasi yun yung na-represent nung sarili niya. So, Sleigh is more on power, power hits, mga ganyan. So, um, ando pa rin yung femme. So, femme style with a hint of very kung pang concert feels mga ganyan. May verses, yan. So, yeah, mga concert feels and also, ando yung K-pop. So, ano nga ba si K-pop? Si K-pop, I think, sa nga yung sayo kasi ngayon, parang wala na siyang pinakaiba sa mga ibang sayaw, eh. Kung makikita nyo, parang lahat ng 4th gen, yung sayaw nila, mm -hmm parang lahat buwis buhay na parang ay ang hirap nito dati yung second gen ang naalala ko sorry sorry ganito lang yung mga step eh pero ngayon yung sorry sorry siguro nila ang dami ng mga hand movement na kailangan mong patunayan pero ayun yung hindi mawawala what I love with uh, K-pop is iba yung pag sinasayaw mo siya yung parang dalang dala mo yung sarili mo sa compared sa ibang mga choreo class na parang sinasayaw mo siya like yung pag-K-pop kasi, parang lahat ng angle kailangan maganda Parang ganun. Mm -hmm. Yung na challenge kasi Tama. ako pag, pag alam mo yun, yun. di ba? Pag yung K-pop, panonoodin mo sila. Same naman. Same yung choreo, same yung everything. Pero mayroon something na parang may hint na kakaiba sa kanila kapag they dance eh. Kasi dyan, um, papasok yung mga trainings ng mga K-pop natin na parang lahat talaga ng angles lahat niyan. Kapag kunwari andito yung camera, dapat maganda. Parang ganyan. Siguro na nakuha ko lang siya kapag nag-aral ka ng K-pop. Kasi iba yung galaw ko actually nung dumating ako sa Adlib. Very K-pop siya. So, paano masasabi na very K-pop? Kasi malinas yung galaw niya. Yan. So, may kita mo. Kasi yung ibang mga choreo classes, diyan papasok yung um, pagiging... Um, hindi naman siya madumi, pero minsan sinasabi namin, maging madumi kayo. Yung parang madaming mga extra mo, madaming kailangan mong i-feel. So, andaming mga extra movement. Pero with K-pop kasi, meron lang siyang parang hinihit na line na kailangan andito lang yung energy mo. Siguro isa yun sa mga part na parang agandang aralin ng K-pop kasi andito lang kailangan yung ibigay mong energy, yung parang siguro yung kailangan 100% ide. Kailangan nung sa 80% lang kasi andito yung parang mas maganda yung yung curve nung hands mo, yung mga ganun. Siguro, isa yun sa mga difference lang na they know their visual. Yan. Mm. So, K-pop is more on visual and also, uh, this era, this 4 gen era, parang, siguro, pinapasok na rin nila yung yung sa mga dance community nila din. Kasi, kung nakikita nyo yung level of difficulty of their choreos, parang, sumasayo ka na rin ng same with before na ng mga koryos na ang hihirap. Pero dahil sa K-pop, iba kasi kapag inaral mo siya na alam mo K-pop. Kasi ang notion ng mga tao pag K-pop, ah, madali lang yan. Pero hindi nila alam, intermediate na yung sinasayaw nila. So siguro parang hmm. meron silang um, comfortable sila kapag K-pop yung naririnig nila, pag-aaralin nila. Compared sa iba na choreo class. Pero in fact, minsan ay... Minsan parang mas mahirap pa nga yung ah uh, K-pop kasi sa Koryo class pero dahil K-pop siya iniisip nila, madali lang yun pero i think ano lang naman lume level na rin yung K-pop sa mga Koryo class natin nowadays na na mahihirap i think um lume level na siya parang there's no difference on it pero kapag hmm. K-pop kasi pinag uh, sin, um pinag-uusapan natin dito andin na yung visual so andun na yung Koryo andun na rin yung visual So, maaaral mo na silang dalawa. Hanggang sa, maaano na rin ng katawan mo, na kapag sumasayaw ka, lagi, feeling mo dapat maganda ka. Pero mga ganun. Kasi pag sumasayaw ka lang na koryo, okay. eh, okay. ganyan, lang yan. Di ba yan, misa distort <laughs> Pero minsan nga, na ano, pag very powerful yung dance move, pati yung, Pati yung mukha mo, di ba? Very powerful na rin. Pero sa K-pop, natututo ka na parang, ah, ganito lang dapat yung ibibigay ko. Dapat ganto ganto lang. So ayun siguro dahil sa uh pag-aaral ko ng K-pop before, ang dami ko ding natutunan which is na na-share nasha ko din sa mga studyante ko. In, in the class coach do you also teach facial expressions, 'di ba? Kasi when you look mm, at diba, mm. K-pop, 'di ba, parang kahit sa ang angle mo sila tingnan, diba, parang uh -huh. you, you can't get a bad shot of them, it's always Yes, like, so true, Hook. so true. 'Di ba? So para tinuturo niyo uh -huh. rin ba yun dapat kahit saan ka nakatingin. There's like, mm -mm. you know, emotions there. Uh, I get it, I get it. Pero ano, actually ano naman, yung mga estudyante, siguro isa sa mga na ng K-pop, hindi na kailangan turuan yung iba. Kasi parang natural na sa kanila, eh. lumalabas na lang. Siguro nandoon na dadala kapag K-pop fan ka, tapos lagi kang nanonood ng mga fancam ng mga ng mm. mga bias mo, siguro natural na lang na nagagaya nila. So, minsan, sinasabihan ko naman sila kasi meron tayong mirror dito eh sabi ko um, take this opportunity to look at yourself yan oh. um, uh, oh. -huh. yes tapos dance studios <laughs> <laughs> um, oh isa I mean, din yun syempre uh -huh. syempre I see. Uh, to practice your visual din sabi ko ayun nga pag i-channel nyo i-challenge nyo na rin pati yung facials nyo kasi hindi kayo sasayaw ng K-pop na, na, walang visuals, na walang facials. So, kailangan i-practice nyo na habang meron pa yung mirror. Tapos, or mm -hmm. sometimes kahit nasa bahay lang kayo, um, harap kayo sa mirror, tapos uh, practice different kind of um, facials or reactions mm -hmm. Na, nag, na, nakikita nyo lagi sa mga K-pop artists. Tapos, ilagay nyo yun kapag um, sasayaw na kayo. Mga na. So, very yeah. natural lang naman. Hindi naman kailangan ng facials, ituro ka agad. Kaya na nila yan. So, I think kapag capable yeah. ka, may facials na agad. It's very natural. na Nalalabas. Yeah. Coach, bigyan mo naman kami ng na isang uh, uh, teacher moment. No? Teacher moment wherein uh, parang uh, you, you were able to uh, obviously students enroll into your class, di ba? Um... Lahat bato, you know. Do you ask them why they joined and whatnot? You know, what are the most craziest stories that you've had? You know, students joining in because I would think marami sa mga students possibly applying to break a sweat or, uh -huh. or talaga sa junk fans, right? Are there any uh, yes. crazy stories out there na nagaplay sila for something else? Hmm. crazy, crazy story. Let me share. Let me think. Let me think. I think wala naman pero aside sa gusto lang nila magpapawis at gusto na ng uh, exercise I think lalo na sa mga nagtatrabaho sa corporate world ayun uh, kasi yung studio namin kinikater niya hindi lang mga studyante, hindi lang mga bata yung mga taong nagtatrabaho sa corporate world yun mas mas madami kaming mga studyante na after ng 5 p.m., alam na nila kung saan sila pupunta. Yun sa studio namin. Um, siguro ano lang, ang lagi ko lang naririnig sa mga estudyante ko, um, nakatulong kami para maging stress reliever nila. Yung parang, um, ang dami na ng problem. Minsan yung mga estudyante ko, kahit di ko na matanongin, minsan talaga mag-share at mag-share sila, <coughs> lalo na kapag may... Oh na pag may trust, mag may trust na sila sa'yo, alam mo yun, kasi iba yung feeling na kapag may tiwala ka na, alam mo yung gano'n, minsan kasi sa studio namin, hindi yung parang pagkatapos ng class namin, wala na. Sa studio namin kasi, minsan nangangamusta pa kami sa mga studyante namin, lalo na pag lagi namin nakikita. Ewan ko, siguro, nasa amin na lang yun, na parang very friendly lang kami sa mga student namin. Tapos siguro, ano na lang sila, very, um, to trust na lang sila sa amin na minsan, coach, thank you so much. Or may mag-message sa amin na, coach, thank you kasi naturo mo itong ganto ganto ganyan. Kasi um, dami ko pinagdadaanan. Buti na lang andyan kayo kasi kung wala, di ko alam kung saan ako kukuha ng lakas. Mga ganun. Minsan talaga meron at meron mag-message sa amin. Tapos nakakataba lang ng puso kasi meron yung iba na parang, yeah, meron akong naalala, estudyante, parang gusto niya ng alam mo yun, syempre, very normal yung, di ba, yung suicidal um, attempt or something. Pero, yes, meron talaga. Um, sinabi niya sa akin na, ang tawag dito, buti na lang na, na discover niya yung, yung, ta yung tads. Kasi, iba kasi yung vibe kapag nandun ka. Very welcoming. So, siguro, dahil doon, hindi na siya masyadong nag-think ng mga suicidal attempt. Parang, gusto na lang niyang sumayaw, gusto na lang niyang i-improve yung sarili niya. So with that, parang to na ko nag nakakuha ng ah, kailangan kong mag-improve pa para meron pa ako maituro sa mga estudyante ko. So with with their shares and experiences na sinasabi sa amin, mas doon kami kumukuha ng lakas namin then and also para i-pursue pa yung sarili namin na mas maging um, the best pa kung ito lang kami, kailangan mas, meron pa kami i-improve. Kasi meron kami mga estudyante na umaasa sa amin. Or parang, alam mo, hindi depende nila ako yung gagawin nila for today. So gusto namin, every, every time na nagtuturo kami, may natututunan yung mga estudyante. Gusto namin, nakita namin sa mukha nila na masaya sila. Ganun. ayon ayaw namin yung parang nagtuturo lang kami. Tapos makikita namin, estudyante namin. Na lang sad nila gumagawa kami ng paraan para lang lahat sila umuwing nakangiti. Eh. So, gano'n. Kasi hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan nila eh. So, nung may mga nagsishare sa akin, ah, okay. Akala ko lahat ng mga sumasayaw dito, masaya lang. Pero hindi. Parang, isa din to sa way nila para mas ma-release yung lahat ng stress nila sa buhay. Yes. Uh, they could escape. Lalo na sa, yun, mga target din namin, mga nagtatrapaw sa corporate. So, ayun at least um, meron silang ibang pinagtutuan ng pansin yan sa true dancing siguro yun lang na may mag ano pa ba mga artista hindi normal naman na yung mga artista eh uh -huh. naman uh -huh. <laughs> uh -huh. normal naman uh -huh. ito. <laughs> basic na pala yun eh, no? meron, oh, kasi ano na rin siguro naging normal na rin sa amin yun kasi Adlib is, ano na rin sa TV eh. Uh, 15 years na rin sila na uh, sumasayaw. Yes, nag-release na rin kami guys. If you have time, ha, nag-plug pa. Na ano ng Omnibus. So, ayan, basta 15 years na nila. So, parang normal na rin sa kanila yung may mga artista na binaback upon. Yeah, ah, lagi kasi sila hmm. sa GMA or sa sa ABS or sa mga concert So, lagi ad-lib. So, I think normal na rin naman. Coach, may question ako about, about you know, mm. being a K-pop dance coach. Yung challenge ba doon is choreo, uh, is replicating the dance from these K-pop groups or also nakakoryo ka rin ng sarili mong sayaw? Mm -mm. Mm, -mm, mm, -mm. Okay. So, ayun, pag K-pop, yan. So, ang ano lang naman pag K-pop is gagayahin mo yung dance steps nila. When in terms of choreo class, yun din yung parang um, akala ko di ako mag-grow kasi sabi ko, hala, lagi na lang ako nag-cover. Wow. Lagi na lang uh, ginagaya ko yung mga dance step. Pero, hindi ko na ano, pero madami pala akong natututunan. Kasi pwede ko, pwede ko din naman gamitin yung mga nagagaya ko na dance steps sa, sa K-pop. Nagko-choreo class din naman ako. So, uh, I think challenge lang sa akin minsan kasi more on cover classes ako tapos nagko-choreo class ako. ah uh, yun lang yung challenge na parang kung paano ko siya um, bububuin. Pero ayun, siguro dahil sa pag pagko-cover class ko, minsan hindi ko namamalaya na meron na ako mga dance step na nabubuo, pero hindi ko din alam na sa K-pop ko din pala yun nakukuha. So meron din so, naman ako dati ako na, na cover class. About, you know, um, being a K-pop Ang dance ano niya, with, yung branding yung niya is very K-pop yung atake. So choreo, it's a choreo uh, class na parang hahaluan ko ng pagka-K-pop. Diba? Kasi merong may iba talaga, iba talaga yung steps na mga ng mga K-pop na Say, Ay, yung mga yung mga hands hands and hand movement. Basta may mga ganun. So I think natututo din naman ako. Kung akala, akala nung iba na parang dahil ako akong cover cover classes Or K-pop class, um wala ako natututunan. Mm. Pero madami. Madami ako natutunan. Madami akong um parang pag meron akong ginagaya tapos nadadaanan siya nung katawan ko. So meaning nun, kapag Yo. nadaanan na siya nung katawan ko, kapag gagawin ko na siya sa mga choreo class, madali na lang siya. So I think yung parang akala mo ang difficult nito. Pero pag ang mga dance steps naman kasi hindi naman wala naman siya yung parang very original yung or, lahat ng mga dance steps sa mundo kung iisipin mo lahat yan ginagaya, gina, gina, gina naman yan eh walang original dito sa mundo na ano lang yan parang na improve lang na na improve so parang ganoon lang din naman sa pagtuturo ng K-pop cover classes and also with the choreo class I think meron lang siyang tulong din na hindi natin nalalaman na nagagawa na din natin. So, ayun na, parang siguro nasi-simplified ko lang siya. Ayun, so yeah. when it comes to choreo classes na, madali, madali na lang siya makabuo kasi meron ka ng idea eh. Nagko-cover classes ka na. So, why not uh, use that as well sa choreo classes mo? Pero, lalagyan mo lang siya or i-elevate -e mo lang siya. Hmm. Parang ganun lang din naman. Kasi wala namang original. So, natututo at natututo ka pa rin. Hindi, hindi ka nasa stock lang dahil nandito ka lang. May uh -oh. marami at marami kang matututunan. Mas siguro, mas madadagdagan pa kasi lalagyan mo pa ng mga facials and facials and visuals. So, gustong gusto ko pag nagtuturo ako, meron mga groupings, tapos dalagyan ko yan ng mga position. Sabi ko, pupunta ka dito kapag ito na yung time na to, lakad ka dito. Parang, ang saya-saya lang na mag-experiment. Pero hindi ko naman sinasabing in-experiment ko yung mga estudyante ko. Natutuwa naman sila. Kapag, kunwari, meron akong pinapagawa sa kanila na isipin nyo, eto, kunwari, project to. Tapos, mag-create kayo ng ganto something-something. Ibahin nyo yung position when it comes to this Para, alam mo, makakatulong Coffee din ito kapag uh -oh. mag-pre-present or magpe-perform sila sa ibang ibang mga audience. Awesome, awesome. Thank you coach, Thank you so much, no. Um, para naman sa mga nakikinig namin na gustong maging dance coach din, no. Mm. Meron ba bang iyon? I don't know, tips, no. Alam ko coach, magaling ka na. Magaling ka na eh, 'di ba? Ah, uh, oh, para okay. naman kapag dito 'di ba? <laughs> yung mga nag aspire pa lang 'di ba uh, na ah. uh, pasukin sa adlib o hindi pasukin sa mga artista like you no um, how do they get started 'di ba how do they get started um mm -hmm. uh, bang mga parang trials para sa mga aspiring coaches mm okay okay All with that i i would say na it would take so much more than just being interested It takes years to hone yourself with this kind of craft or career. Shempre kapag papasok become ka pagiging dance coach, so shempre you ka muna umpisa. Pero ayun, the very simple one that I could say is get started by taking dance classes. Um, lalo sa mga studio. You can search up everywhere naman, Lalon na sa TikTok. Um mag search ka lang ng mga dance classes, lalabas na siya. So, ayun, isa din yung sa nakatulong sa mga iba kong mga estudyante kapag gusto na lang matutong mag sumayaw, nagsesearch sa TikTok or sa IG like or sa Google na the nearest studio in my area para ganun. Lalabas naman 'yan eh. So, nagso-start lang 'yan by watching videos. Yan, tapos kapag nakikita wow. nila yung mga siguro friends nila na sumasayaw, tapos with the same studio lang, <laughs> minsan na, na i invite ka na rin through that eh. So, siguro, ano lang, um, nood lang, manood lang. Isa naman yun sa, ano eh, parang, uh, step is, kailangan meron ka sigurong, ha hanapin mo yung inspiration mo, or kung sino man idol, na gusto mong kayahin. Tapos siguro, panoorin mo lang siya ng panoorin. Tapos, through that, kapag, parang meron ka ng lakas ng loob, ayun, mag-take ka na ng mga dance classes siguro. Ayun, to, para ma-familiarize din yung, yung sarili mo. Kasi iba din yung malalaman mo or matitake mo kapag nanonood ka lang through the videos uh, compared sa mga pagpupunta ka na sa mga studio. Kasi lahat ng mga dance coaches, madaming experiences yan. Iba-iba yan. Iba-iba din pagtuturo. Iba-iba din yung mga techniques. So kapag... Um, pumunta ko sa mga dance classes, iba talaga yung environment na yun. So, parang very open siya, na madami kang matututunan, hindi lang sa dance coach, pati sa mga kasabayan mong um, nag-take din ng classes. So, ayun. Siguro, with the sites, very easy lang naman. Just search up through Google lang naman, na parang mga nearest uh, dance studios, um, lalabas na rin yan. Tapos, huwag ka lang matakot. Huwag ka matakot mag-try ng ng ganito ganyan, malayo man yan or hindi, basta kung gusto mo naman talaga matuto, gagawa oh. Yeah. agagawa ah, ka naman ng paraan eh. Yan. So, Kasi very easy naman, like, dami ng means of ways of transportation na very easy na to us, like, ayan, oh, may angkas na, mag, magano ano ka lang dyan, dadalhin ka na kaagad. Ah, si na, tapos, na, na ko ba o araw-araw eh, di ba? So, so true. Si <laughs> na! <laughs> <laughs> kung si Kush nagawa yan, di ba? Dapat kaya din natin. <laughs> yes, imagine din nyo yun. Alam mo, Lance, parang, you know, dance has never been more prevalent uh, as it is now. Because of TikTok, because of, uh, you know, social media, sobrang, as in, yung mga dance trends, dance crazes, mga ganon. So I think, you know, if you really want to be a dance coach, I think, walang excuse eh, di ba? Um, mm. To really get into this career. Kipad um, lang. O, oh, ito no, ito, ito, real talk, no, real talk. Oh, sa mga tao okay. naman that is thinking, you mentioned coach earlier, uh, you did it initially part-time muna. Diba? Nag-classes ka, diba? And you actually decided, let's go, full-time. Ayoko na pumunta sa Naiya, diba? Kubaw lang ako muna, ba? Diba? Dito tayo sa Kubaw, right? Uh, pero, coach, sustainable ba to? Right. For for those that are listening right now, ba diba? Sustainable ba tong career mm -hmm. na to? going to it full time real talk what do you think mm, for me um, siguro di ko naman masasabi na magiging milyonaryo ka kapag sumayaw ka Dama. kasi mahirap talaga mahirap yung pagsasayaw um sustainable ba i think yes it's a yes mm. naman for me kasi hindi naman ako hahanap ng trabaho pa ulit kung wow. sa tingin ko hindi niya masusustentuhan yung <laughs> yung um, living ko ngayon. So I think sustainable naman siya pero kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga. Lagi 'yon kasi um, you need to promote yourself. Hindi dahil may yes, hindi dahil may dance studio kayo, hindi dahil ganto-ganto ganyan lang, easy lang yung money hindi. Kailangan you have to promote yourself kasi um hindi ka din kikita kapag hindi din nila ikaw kilala. So Mm. Ay, kailangan mong sipagan siguro na i-promote yung sarili mo. Plus points lang talaga sa amin na may studio kami. So very thankful ako na nung pumasok ako sa Adlib, meron na silang dance studio. So madali na lang mag-connect uh, sa mga ibang tao. Pero pag kunwari dancer lang na dancer na walang studio and everything, mahirap talaga siya. So Um, kailangan talagang masipag kang i-promote yung sarili mo kasi kailangan mo siyang ibenta Parang, di ba, nagtatrabaho tayo sa ano na, meron tayong product and that product is you. So, kailangan mo siyang ibenta para puntahan kanila para bilhin kanila Parang ganun. So, kailangan mo lang talagang sipagan para meron, para meron, pero papasok sa'yo. Kasi kapag nakilala ka nila, alam mo yan, madali na lang yan eh. Kasi parang friends of friends, mga ganun lang. Tutulungan na tutulungan ka naman. So, kailangan mo lang talagang maging masipag on how to promote yourself. Yun lang yung siguro at tip ko kapag magiging full-time dancer ka. So, at saka ano rin siguro, nakatulong din sa akin yung ad-lib. Kasi kilala na yung ad-lib eh. So, pag kunwari, wala kaming dance class, meron naman kaming mga rocket na sa TV, sa music videos. So, yeah. So, siguro isa din yun sa mga um, pinagkukuhanan din namin ng um, exp, uh, ano namin, ng pera namin. So, hindi lang sa, sa dance class. Madami kami mga racket. Ano man yan, kung one-on-one -on -one dance class man yan, or corporate, or sa TV, kinukuha namin yan. Kasi pera naman yun At saka, alam mo yun, Uh, nakakatulong yan sa amin. So siguro, mahirap lang talaga siya kung gusto mong maging uh, trabaho talaga yung sayaw. Kailangan mo talaga siya pagtuunan ng pansin. Hindi lang hmm. dapat sa sasayaw sa ka lang. Pero kailangan, alam mo yun, you have to um, know your market as well. Kasi parang trabaho na rin to eh. So kailangan hmm. pag-aralan, pag-aralan mo talaga kung ano yung gagawin mo. Kasi kapag hindi, ito eh, talaga tayo, eh, hindi masusustentuhan ng ng, alam mo yun, yung pagsasayaw mo lang kapag naghihintay ka lang. So, ayun talaga. Number one Number is you have to promote yourself. Perfect time talaga talaga for you, Coach, ngayon, K-pop. You know? The rise of K-pop. Actually, it's not just the rise. Eh. It's been there for so long and it's just growing. So, sobrang mm. perfect talaga for your genre, di ba, that it continues to grow. um Okay, Coach, uh, we're moving on to the last part of our show, which is what we call... off the record but on the record for <laughs> a right, So off the record in, we want to ask you questions you know that is possibly going beyond your career all right so you as coach jaja or maybe you as jaja Sagmayo, di ba? uh, we want to talk to you about that one so all right let's let's get it going matt you take the first question for this off the record portion of course uh, so coach. Actually, I don't know if you noticed no, but yung the onset of K-pop, the onset of drag race culture, parang sobrang na, de sobrang na de deconstruct yung art of the performance, yung parang yung visual main dancer, yung uh, lighting whatever. Parang ang daming ang layer siguro that goes into a performance. Siguro para sa'yo, what do you think is the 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 core ingredient for a great performance or a great dance performance? Mm. Hmm. Interesting. Interesting. Dahil naira dyan, ma- nahirapan ako ah. Char. Ako ang sumagot, isip ko nga ako, pero ako ma, talaga dapat maganda eh. Maganda talaga yung pinapanood ko. Number one yung visual talaga sa akin, pare. Like, it's very, very, I mean, let's, iba pa rin ng skill, right? Pero pag maganda, ang ganda ng suot ng tao, Nah, it already draws you there, eh. right? Initially, right? So I I think that's, that that for me is a very important core core skill, no? Coach Copy paste. copy, copy paste, paste. din. <laughs> <it. laughs> <laughs> <laughs> Hindi. Siguro sa akin, mm, paano ba? Nakukot kasi ng attention ko yung isang performance kapag alam kong alam niya yung ginagawa niya. Alam mo yun? Kapag pagsampa pa lang, yes, yung pagsampa mo pa lang sa stage, malalaman mo naman eh kung alam niya yung gagawin niya. Parang mga ganun. Pero it's a plus points din kapag maganda yung visual, kung maganda yung nakikita mo. Kasi minsan, pambulag yan eh. Yung parang hindi ka naman ganun kalakas sumayaw. Pero kapag ang ganda mo, La ang, ga <laughs> ang ganda ng suot mo. Hindi, totoo naman. Totoo kasi, pag maganda yung suot mo, like, alam mo yun, nadadala kasi ng performance yun. Lalo kapag maganda ka siguro. Isa pa yan, kapag maganda or pogi. Pero alam nyo, kapag sumasayaw na kayo at nagpe-perform, sa mata ng tao, kahit hindi ka maganda or pogi, magiging maganda at pogi ka. Kasi alam mo yung ginagawa mo. Alam mo yeah, yun. So If you put... Yung mastery, ano? Yes. Pag alam mo yung ginagawa mo, tapos alam mo yun, parang mapapa... Ay, parang gusto ko din to someday na parang ay gusto ko din maging ganyan. Pero alam mo yon iba, iba kasi kapag nakikita mo na na alam niya yung ginagawa niya, alam niya yung craft niya, alam niya yung art niya. Alam mo yun. Kasi kahit anong light pa yung ibigay mo sa kanya, kung ano pang kahit anong ibigay mong challenge sa kanya, pero kung alam naman niya yung ginagawa niya, mag-up din yung performance niya yun para sa akin yeah. kasi lahat ng dancers dito alam nila kung ano yung kung saan sila malakas ano yung sa tingin nila hindi nila kaya pero pag alam nila alam nila yung ginagawa nila mag sila eh um, parang um, magbu-bloom like mag shine talaga sila on their talent ayun mm -hmm. parang sa akin hindi naman kailangan na paghirapan mo na buwis buhay na ganto ganyan pero alam mo yun pag nararamdaman mo yeah the feels yeah Yeah. Siguro ayon. Do you think ba yung being able to hype up a crowd, being able to sort of play with the crowd, ano yun? Parang technique talaga yun. Parang alam mo yun, it's, it, it's not natural for a lot of people. But some performers, kunwari in Twice, I think immediately of Daehyun. Wow. <laughs> well, si Daehyun, si Daehyun, di ba? Parang hindi naman siya yung pinakamagaling kumanta. Hindi naman siya yung pinakamagaling sumayaw. Pero, lagi niya pinaglaroan yung crowd. In a sense na, matatawasan niya or magugustuhan mo yung vibe niya, di ba? Do you think all of those are part of what you were mentioning earlier as alam mo kung anong ginagawa mo? You know? Or, hmm. You're putting people in, di ba? Actually, yes. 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 Kasi, isa din yun sa ano. Alam mo, pag minsan, isa din yun sa trick eh. Kapag wala ka nang magawa, ano na, <laughs> kailangan mong kumunek sa mga audience mo. Pero minsan, uh, tinuturo din sa amin yan na parang kailangan kapag nagpe-perform ka or kapag kinakabahan ka, minsan meron ka dapat taong isang titignan lang. Or kahit, kahit di ka man kabahan or pag nakasampa ka na sa stage, tapos hanap ka ng isang tao na gusto mong tignan sa mata, tapos siya lang tignan mo. Parang ganun. Kasi doon ka ng energy eh. So same lang yon kapag um, pupunta ka sa mga crowd kasi kailangan mo ng energy eh. So, isa din yun sa nakakatulong sa performance mo. Kaya minsan kung nakikita nyo yung mga performer pupunta sa audience or nakikiconnect kasi gusto na lang kumuha ng energy eh. Kasi alam mo yun, iba yung energy or pagsampa mo ng sa stage lang tapos yung crowd is nakatingin lang sa'yo or naka, Naka, alam mo na ganyan lang, seryoso lang sila. So, kailangan mong hanapin yung kiliti nila. So, ayun, siguro kaya yung ibang performer pupunta sa mga audience, nakikipag-usap, or parang kasama yun sa performance nila na makihalubilo sa mga, sa mga audience kasi part din kayo ng art namin. Part kayo ng performance namin na gusto namin na kumunek kayo sa ginagawa namin. Hindi lang siya na dahil nanonood kayo, pero gusto namin maramdaman nyo kung ano yung gusto namin maramdaman nyo. So, minsan oh. kumukonek talaga kami sa mga tao kasi yung energy nyo, gusto namin siyang alam mo kunin, at, at the same way, vice versa lang, yung energy namin, gusto namin iparamdam din sa inyo. So, parang ayun, isa din yung sa mga technique na kung lagi, di ba, kapag, lalo na pag artisa, kasi kapag pumunta ka lang sa crowd, yung energy ng mga tao, sobrang tataas yan. So, parang, ayun lang din, yung energy nila, pag tumaas na, mas gaganahan kang mag-perform. So, I think, isa din yun sa mga factor kapag performer ka, kailangan hindi kang mahiya na i-approach yung mga tao. Or, minsan, pagpagod ka na talaga i-hype mo na lang din yung mga tawa, ah, gano'n. So, there are a lot of tricks, mga ah, gano'n. May palang wow. tricks na inaano si coach lagi sa so mga performance. Yan siguro ma feel ng twice pag i-hype natin. Oh, yes! <laughs> Sabi nila kahit upper box na lang yung seat mo or even higher, no? Pumunta ka pa rin. Uh. Kasi, di ba? True. You know, that that impact, di ba? Will be, you know, something so unforgettable. Okay, coach, ako may isa akong question. Ah, uh, no. okay. Para, I mean, matagal ka ng K-pop fan. Ako kami ni Matt medyo bago-bago, pero fan din talaga kami, no? But mm. what do you think is the difference between K-pop fans from all other fans in the world, no? Um, wow. There's just something with them, coach. ginag nila yung mga merch ng mga K-pop na to, eh. Binumupunta siya sila mga, sa mga concert. Nag-aaral sila ng Korean para makapag-relate sa mga K-pop uh, idols nila, right? What is it with the fans of K-pop idols in this world, no? Why are they so invested? Uh, anong hula mo sa ganun? Oh, nakita mo. <laughs> Uy, parang di twice yan mata. Parang hindi to Ay, yeah. Parang hindi twice yan. yan ako, twice, twice, twice. Uy! Binibilahan eh. Bumibili na Bakit ganun, coach? What's your, what's your take on that? sa akin kasi, hindi kasi ako ano, materialistic or hindi ako masyadong buwibili ng mga ng mga merch. Kasi, hindi ko alam. Siguro, masaya na ako na nagkita ko sila or nakakapunta sa concert. Pero, ayun, su super, ano naman ako, like, um, bigay ko na sa mga fans natin. Siguro kasi, alam mo yun, iba yung feeling din kapag nakakabili ka ng merch na... Ako, yaman nga ng mga fans eh. Alam nyo kahit ilang ilang concert, ilang K-pop yung pumunta dito sa sa Pilipinas. Like, sobrang namamangha ako na, ha, may pero pa rin sila. Kakatapos ng nagantong concert, meron ulit. Pero, alam mo yun, ang dami pa rin. Kaya, alam mo, iba, iba talaga yung Hallyu Wave. Iba yung, yung ano ng K-pop sa mga, sa mga fans. Siguro kasi, ano na rin eh, ginawa na rin part nila sa, nila yung K-pop nung buhay nila. Like, it's a part of their life na rin na, na, siguro ayun nga isa din sa mga nakatulong is um, game changer or life changer nila yung K-pop. Meron kamadami madami madaming mga fans na parang um like nalulungkot pero dahil sa certain bias nila or idol is parang nabuhayan sila, nabigyan sila ng reason para mabuhay ulit. So siguro sa pagbili nila ng merch nila, pagbili ng mga ganto ganyan, basta connect tado sa bias nila is nagiging masaya sila. So, hindi ko sila i-judge or everything kung saan sila masaya. So, masaya din ako kung masaya sila. Kahit, kahit mahal pa yan, parang wala lang sa kanila yon Kasi alam mo yun, yung satisfaction na rin siguro na nabibigay ng sa kanila kapag nakakabili sila is yun na rin yung parang nasasatisfy na nila lahat. So, kahit ano, hindi ko rin maintindihan na alam mo yun, na ang dami nilang nabibili, pero okay lang sa kanila. So, pero, ayun, very, ano naman ako sa kanila, hot hats like, ang gagaling. Well, pwede po bang humingi din ng, ng merch din sa inyo? Ito merch, no? It's, it's, so, so cool. It's so, na-impress din ako sa commitment nila, honestly. siguro pag may album lang ako, binigay lang din sa akin yun. Yeah. <laughs> Gift lang, ganun. Alright, Punta ka sa, ano, sa arena earlier. Tapos paraming freebies. Usually. Mm -hmm. Yan yung sabi Kaya, ah. Yan yung sabi. First time ko mag K-pop concert kasi. Agahan natin. Yeah, pag, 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 pag mga concert talaga, madaming nagbibigay. Lalo na pag sa Twitter, um, meron dyan yung mga parang fan, fan base or fan base uh -oh. site ng mga ano is, mag-ano naman yan eh. Uh, mag, uh, sila ng something gato ganyan. Nandito kami sa certain location na to, puntahan nyo kami. Tapos meron silang ibibigay na no, stickers and so forth, so forth na pwedeng ibigay sa mga fans. So, masaya uh -oh. talaga. Lalo na pag mas early ka talaga sa location na yon hindi naman siya magiging boring kasi magtatakbuhan talaga. Minsan nga, meron ganun. Kakapost lang nung isang site, bigla magtatapuhan magugulat ka na lang bakit may tumatakpo sa gantong place. Susun susunod ka na lang kasi alam mong may freebies. Mga ganun. So, uh -oh. masaya talaga. Coach, awesome. ano, so I guess, yung friend ko kasi, uh, mm. when Jessie came here to the Philippines for her tour, for her concert tour, no uh, naka-perform yung friend ko alongside Jessie. So, sobrang dream come true niya or something. So for you, siguro ano yung dream dream performance mo? Uh either with an artist or parang ano, uh, uh what's your dream performance siguro? Gusto ko lang naman maging backup dancer ng K-pop, kahit anong grupo pa 'yan. 'Yun talaga, yun, 'yun talaga yung dream ko. Dati gusto kong maging K-pop idol, pero dahil mm -hmm. siguro sa age na rin and uh, malayo ang Korea gusto ko na lang talaga maging backup dancer nila. Like, kahit ano pa yan, basta makasama lang, any group pa yan, go na go ako basta K-pop. Basta wish ko lang yun. Dream ko lang talaga yun. So, alam ko yun, yung mga backup dancer ni Jessie. Nakita ko nga yun. Sobrang ingit na ingit ako. Kasi may kakilala din ako. Tapos, sabi ko, lo, paano, paano yan? Paano yan? Sana ako din. Parang ganon Dahil, siguro darating din naman ako sa... sa sa ganyan. Pero sana. Oo. Oh, Kasi di diba yung ano, street sana. woman, in street woman fighter din, parang kung napapanood nyo yon, parang is an eye opener din siya sa mga uh, mga dancers sa Korea. So, malaking tulong din yon. Parang gusto ko din sana may ganun din dito sa Pilipinas. Yeah. Kung nanonood kayo, Street Woman Fighter. Interesting. Kasi yun na ano, naman yung dream ko. Gusto lang naman maging ano, pack dancer nila. Kahit ganun-ganun lang ako sa gilid. Makita lang ako. Lagay tayo ng mga ano, Korean subtitles dito sa part ng video. para, ma <laughs> para mabasa. um, uh, Sumbenim, Tepunim, Guampenio. Opa. Opa lang yan. Backup dancer, Joseo. uh, sa akin siguro, last, last one coach, no, for the off the record portion. Um, Para sayo, no, um in in the, the K pop I think uh, obviously is such a success right now, But Pero I'm sure there have been a lot of support that Korea has also emphasized on K-pop. And it makes me think, k Pop, di ba? Baka naman but my potential then, right? What do you yeah. think should you know our our government or any other authorities out there, what can they do to promote this kind of you know, culture to similar success as K-pop possible. Kahit hindi naman ganun ka intense globally level, no? But at least put P-pop on the map, no? Similar to where K-pop is right now. Mm. In terms of that, siguro, actually kasi di ba may mga P-pop na tayo, which is um, nakatulong sa Pilipinas na parang mas makilala pa yung yeah. ano natin um the OPM so siguro yung pop na rin na yun, yun na rin yung magdadala sa atin. I'm not sure on how they gonna do it, pero alam mo yun, siguro bigyan lang nila ng pansin or bigyan nila ng focus yung mga P-pop natin. Kasi yun na yung way natin eh. Meron na tayong parang nasa step one na tayo para sa worldwide na pagbe-venture natin. Siguro, bigyan lang tayo ng proper, like, for the trainings. Siguro. Kasi, di ba, ang Korea, they're very supportive when it terms with their K-pop. Like, di ba, may mga agencies and everything. So, siguro, yeah. kailangan lang ng support from the government. Kung gusto talaga nila makapag-produce tayo ng parang pang K-pop na class. So, in terms of, siguro, studios and also mga training nila, like, um, kasama na dun kung yung mga, siguro, house or condos ng mga ng mga P-pop. Kasi ayun na tayo, nandun na tayo sa P-pop eh. Siguro kailangan nandun lang na tayo nakafocus. Kasi yun na yung magiging way natin. Kasi doon naman talaga lahat nagsistart eh. Like trainings, trainings ng mga K-pop artists hanggang sa, ayun, na-market na nila. Kasi yung pag-market naman natin, madali na lang yan. Kasi ang dami ng mga social media platforms na madali na lang imarket. market yung sa atin. Pero kailangan talaga, they should have um, parang money, give, give us a money or something na for this one. I mean, I think kailangan support talaga from the government. Hindi lang dapat from the agencies kasi yung ibang mga agencies dito galing pa sa Korea eh. So alam mo yun, kailangan meron din tayo dito sa support from the Philippines. Hindi yung parang sakala support kapag alam mo yon, meron nang mga sa international. Pero dapat andito pa lang, na feel na nung mga talents na may support yung government natin. Siguro isa yun sa so kailangan dapat meron tayong ganong support. Like may budget din para sa ganito. Kasi alam mo yon, yung pa, akala mo idol lang, mga ganon, na parang hindi siya pinag-aaralan. Pero alam mo yon, madaming, oh, ang daming na ibibigay nun eh. Exactly. If, yeah. Yes. Parang yung parang, parang dancer, dancer but Pero a behind that yes. being okay. a dancer and also being a a K-pop or a P-pop star. Just the mere fact that they that these idols are, you know, coming up in reality shows. Mm. And, mm -mm. And, and also they have photos. budget. Exactly. They have budget. They have photo shoots for it. They have costumes for it, diba? All of those, mm. I'm sure. agency... What eh, are um, an agency, a Korean agency. Certain that si JYP that it was able to manage five agents, uh, five bands at once. Because it's sobrang impossible don. Because it's sobrang kahit mm. kahde ba? It's sobrang mm. lakay. Daltois and you know, I think ITZY is under JYP also, de ba? So yeah, sobrang mahal. Ayon, oh de So parang interesting. Meruware di, di I alam. Right? <laughs> <laughs> All right. If, uh, Matt, anything else from from your end? Uh, quick one. Uh, best K-pop dancer. Go. Kai of EXO. Oh. Uh, Kim Chung ha? Ma madami ba? Kailangan balis, madami ako. Woah. one wala wala. No Kai okay. of EXO. Girl dancer. Wow. It's a girl? Oh my gosh. Lee Jung. Ah, actually hindi siya K-pop eh. Wait lang K-pop dancer na Kim Chung Ha. Okay, okay, okay. Pede, pede, pede. Waa, well, pede senya senya. Coach Jaja saan Coach Jaja? Ang <laughs> <sa Coach laughs> <time. laughs> Yes. Time, no? So Jaja talaga. <laughs> uh, alright. I think Coach, that's about it for our episode. Thank you so much, Coach, for taking us through your career as a K-pop dance coach. Uh, very exciting. and dami mong nagawa. And, you know, I just want to, like, ask you, Coach, anything to plug? You know, you mentioned about Omnibus. Ano tong Omnibus na to, you know? Uh, and, you know, where can people reach you in case interesado silang mag-break a sweat? You know? Uh, dahil dyan, meron akong asa na yun? Note ko? <laughs> madami guys, madami. So sana, makapunta kayo sa lahat. So first na yung paplog ko is our The Love XV. So that's our 15th anniversary dance comp. So starting yung recital namin on November 4 to December 10. And the show will be on Samsung Hall, SM Aura. That's on December 16, 2023. So if you're free guys, Join na kayo okay. sa aming dance recital. So this is December oh. 16 siya. So before mag-Christmas and mag-New Year. Oh. Next. Yes, next is ano naman? Um ano Madami pa sorry, harana. So ano naman siya? More on parang P-pop. Yan. So harana that's on October 7. Kaganoon. Yeah, pero siyang a eh uh, uh, okay. meron kaming ano, parang mandiligaw kayo. Parang ganun yung ano niya eh uh, yung idea niya na parang saseo kayo through dancing na parang hinaharanahan niyo yung isang tao through dancing. So parang yun yung concept ng harana namin. And next is we have K-pop dance con. That's on October 21, 2023 sa Gateway, Gateway 2 siya. So sa Mayco So kapag free kayo guys, sali kayo sa K-pop dance cover namin, K-pop cosplay and also K-Kids runway and a lot more. Ayan. And also the Omnibus. ah uh, guys, kapag di pa, di pa nyo napapanood, Omnibus namin sa YouTube, search nyo lang siya, Omnibus, 15th anniversary, and may kita nyo ang aming dance performance. Yeah. And also my class, sorry, my class, every Tuesday, Thursday, yeah. Friday, and Saturday. So Tuesday and Friday is my K-cover classes. Yeah. So, ang um, ginagawa ko naman doon, basically, mga cover-cover lang ng mga K-pop artists. Then, okay. Thursday and Saturday is our K-pop class. So, ayun. Let's go. Hey, na lang ko lang, Coach, bakit ka day 2 sa Twice? Kaya, huh? Man, bali, wala ko Monday. Wala ko Monday yung class so, eh. Wala, wala ko Monday. <laughs> <laughs> Kaya day 2, <two, laughs> let's go. <laughs> enjoy tayo sa twice, guys. Everyone, enjoy tayo sa twice. Definitely. Yes. Coach Jaja, thank you so much for joining us in the show. Kita-kits tayo ulit. Ka-offbeat, thank you so much, guys, for listening. Okay. Thank you awesome. so much!